It's time for DJ Rocky's Secret Files. Kung kailan nabuo ko na siya pa palang sisira o wawasak sa akin. Hi DJ Rocky. Matagal ko nang gustong mag-share. Kaso nahihiya ako. Pero ngayon desidido na akong mag-share ng story ko para kahit papaano maibsan yung sakit na nararamdaman ko hanggang ngayon. Itago niyo ako sa pangalang Pierre, 27 years old. Isang accounting staff sa mall. At ito ang aking secret file. Back in 2015, bago ako naging isang certified student sa school na pinapasukan ko, merong isang babaeng bumati sa akin. Binati ko rin siya pabalik. Actually, kilala ko siya sa mukha, pero hindi sa pangalan. Kung hindi ako nagkakamali, nakikita ko na siya sa mall. Doon siya nagtatrabaho. At yun nga, sabay kaming kumuha ng entrance exam. Nakapasa kami sa entrance exam. Parehas pa kami ng kinuhang kurso, BS Accounting Technology. At sa dinami-rami ng estudyanteng nag-enroll at sections na available, naging magkaklase pa kami. Fast forward, naging mag-close kami. Sabi nga nung ibang mga tao sa paligid namin, para kami, magkasintahan daw kami. Issue lang naman yun sa amin, no? Hindi naman talaga. Si Lexi kasi, merong kasintahan. Nasa malayong lugar nga lang. And they are in good terms. Kaming dalawa ni Lexi, wala kaming sekreto or attachment. Hindi katulad nung mga pinagsasabi ng iba. We're just really good friends. Fast forward. Nagkalubuan sina Lexi at kasintahan niya. Hindi ko nga alam kung bakit eh. Then one day, nag-chat sa akin yung jowa niya. Pinagbibintangan ako na inaagaw ko raw si Lexi sa kanya. Bakit daw ako buntot ng buntot kay Lexi? Wala daw ba akong jowa? Yes, wala akong jowa. Pero wala akong balak agawin sa kanya si Lexi, no? Kasi best friends lang kami ni Lexi. Kami lang talaga yung nagdadamayan sa school. Hindi naman kami malapit or malapit dun sa ibang mga kaklase namin. So dumating yung araw na nag-break sila. Ako pa rin ang dahilan kung bakit sila nag-break. So, ako yung naging sandalan sa lahat ni Lexi. Nag-uusap kami through chat, text, and call. Pero, nagme-message din ako sa kasintahan ni Lexi para magkabalikan sila, para magkaayos sila, na sana maging okay uli. At naging okay nga ang lahat. Nag-promise ako na hindi na ako sasama masyado kay Lexi. Kaya lang hindi maiwasang magsama kami ni Lexi, lalo na kung magkagrupo kami sa subject. At magaling talaga yung tadhana, masyadong mapang-asar. May spy pala itong kasintahan ni Lexi sa school. Kung anong nakikita niya sa aming dalawa ni Lexi, isinusumbong at nakakarating sa kanya. At ayun, nag-away na naman sila ng dahil sa akin. Pinagsasalitaan ako ng mga bad words ng kasintahan ni Lexi. Hindi ko nga alam kung anong isasagot ko. Nagpakumbaba na lang ako kasi alam ko naman kung anong totoo. Fast forward, naghiwalay sila at hindi na nagkabalikan pa.
At dahil ako yung comforter ni Lexie, hindi maiwasang mahulog ang loob ko sa kanya. Then one day, nag-confess siya sa akin. Hindi ko tinanggap yung confession niya ng pagmamahal sa akin kasi gusto ko magkaibigan lang sana kami. Kaya lang unti na rin akong nahulog at may nangyari sa amin sa isang iglap. Then fast forward, second year na namin noon, tago yung relasyon namin. Kaya lang habang tumatagal, nagiging obvious na meron na naman kaming dapat pag-usapan. At yung issue namin, ex niya. At ayun, yung issue, tuloy-tuloy, hindi nawawala. Hanggang sa dumating pa yung araw na nakalaban ko na yung pamilya ng ex ni Lexie. Ang hirap. Pag-aaral ko, si Lexie, pamilya ng ex niya at nung ex niya, iniisip ko, na-stress ako, nangayayat, hindi na makakain, kakaisip ko anong gagawin. At ayun, ayoko naman talagang mahinto sa pag-aaral si Lexie. Kaya lang, kailangan niya ng katuwang. Kaya, nanatili ako sa tabi niya. Lumipas ang panahon, wala nang paramdam yung ex ni Lexie. Okay naman ang lahat, pero hindi nawawala yung away naming dalawa. Kaming dalawa na naman yung issue. Dumating sa puntong nagsasawa na raw siya. Sinasabi niya sa akin na buti pa raw yung ex niya, ganito ganyan. And every time na binibigkas niya yung mga salitang yun, ang sakit. Sobrang sakit. Ikinukumpara niya ako dun sa ex niya. At nakaka-insulto yun. Hindi niya man lang ba naisip yung mga ginawa ko para sa kanya? Hindi naman sa sinusumbatan ko siya. Pero sana naisip niya yung mga bagay na ginawa ko para buuin siya uli. Gabi-gabi umiiyak ako. Kung kailan naman naka-recover na kami sa ex niya, ito naman yung kapalit. Walang araw na hindi kami nag-aaway. Ang toxic na ng relasyon namin. Pero patuloy akong kumakapit kasi umaasa akong magbabago pa ang lahat. Babalik kami sa dati kung gaano kami kasaya nung una siyang nag-confess sa akin. Yung ayaw niya akong umalis sa tabi niya kasi hindi niya kaya. Kaya lang sobrang sakit kasi kabaligtaran habang tumatagal. Nasa event kami nun sa school. That was a night event. Busy ako nun. May nakatokang task sa akin. Facilitator ako ng event. Hindi ko maasikaso nun si Lexie. Until nawala na siya sa utak ko kasi sobrang busy ako. Nung natapos na yung event, tinawagan ko siya. Naka 20 missed call yata ako sa kanya noon. So nag-decide na lang akong umuwi. Tinext ko na lang siyang pauwi ako. At nung binabagtas ko na yung palabas ng school, nakita ko siya nakatayo. May kayakap. Sa mismong gate sila nakatayo. Hindi ako masyadong nakikita doon sa kinatatayuan ko kasi madilim na. Patay na ang lahat ng ilaw. Napaka-timing nga lang ng tadhana. May in-announce pa yung campus ad sa stage at biglang umilaw. Sakto, napalingon silang dalawa. At kitang-kita ng dalawang mga mata ko kung sino ang kayakap niya. Ang ex niya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko nun. Natulala ako, nanginginig, at para bang walang luhang gustong lumabas sa mga mata ko. Ang bigat lang ng pakiramdam ko. Hindi ko na nga marinig yung mga sinasabi nung nandun sa stage. Kasi yung utak ko, ang naiisip lang, yung mga salitang bakit at yung totoo. Bakit nangyari sa akin to? Bakit ako pinagkaitan na maging masaya? Bakit ako ginaganito? Bakit ako, minahal mo ba ako? Totoo nga bang minahal mo ko? Yung totoong mahal? Yung totoo, ginamit mo lang ba ako?
Ni isang salita walang lumalabas sa bibig ko. Bigla na lang akong lumakad ng diretsyo. Nilampasan ko sila. Narinig ko pang tinawag ako ni Lexie sa pangalan ko. Fast forward, Sabado kinaumagahan walang pasok. Pero maraming gagawin. Wala akong kagana-gana. Buong gabi akong umiyak. Buong gabi kong kinwestiyon yung sarili ko. Ang daming tumatakbo sa isipan ko. Nagmahal lang naman ako. Ano bang kasalanan ko? Bakit ako ginaganito? Ilang araw na ang lumipas after ko silang makita. Ipinagdasal ko na lang na sana magkaibigan lang sila. Maiintindihan ko yun. Hanggang sa isang araw nagkausap kami ni Lexie. Pero ayun, sabi niya, Pierre, mahal ko pa siya. Mas mahal ko siya. Hindi na ako nakapagsalita, bigla na lang ako umalis. Ayoko nang marinig pa yung mga masasakit na salita. At ayoko nang magsalita ng side ko kasi alam niya kung gaano kasakit yung ginawa niya sa akin. Umuwi ako noon. Pinagsusuntok ko yung pader namin. Nagkapasapa nga sa kaliwat kanan kong kamao. Doon ko ibinuhos yung sakit na nararamdaman ko. Wala na akong luhang iluluha pa. But until now, pag naiisip ko yung nangyari sa akin, naiiyak pa rin ako. Akala ko nga okay na ako eh. Akala ko nakamove on na ako. Hindi pa pala. Ang hirap tanggapin. Hindi ko alam kung ginamit lang ba ako. At bakit lahat ng mga naging kasintahan ko bumabalik sa mga ex nila? Bakit lagi ako yung sumasalo sa kanila? Kung kailan nabuo ko na sila, sila rin palang wawasak sa akin. Ngayon, natatakot na akong magmahal pa uli. Sobrang takot na ako na baka mangyari sa akin lahat ng na-experience ko uli. Lahat ng mga nanliligaw di ko na pinapansin. Natutroma ako sa mga nangyayari sa akin. By the way, babae po ako. Lipstick lesbian. Muli, ako si Pierre. At ito, ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio. Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Raki Secret File.